What's up mga bigan? It's me JZ and we are back here with another video. Kung mahilig ka sa motorcycles, reviews, and tutorials, you can hit that subscribe button for more videos. So mga bigan, na pag-uusapan natin ngayon is yung advantage and disadvantages ng tube and tubeless tires. Okay? So ibig sabihin yung may tube pa or yung interior o yung wala na. Unahin natin yung advantage ng tube tires o yung gulong na may interior. Ang advantage na mga bigan is 100% ng vulcanizing shop ay kaya yang gawin. Kumbaga kahit nasa liblib ka, yung nag-iisang vulcanizing shop doon, automatic kaya yang gawin. Kaya yang tapalan kung sakaling mabutas. Doon naman tayo sa advantage ng tubeless tires. Sa tubeless tires naman, kapag nabutasan ka, halimbawa nalagyan ka ng pako, ng mahabang pako, kaya pa niyan tumakbo kahit ilang kilometro. Pwede nga, halimbawa nabutas lang tas wala yung pako, natanggal. Magsasara ng pusa yan, lalo na kapag meron kang tire sealant. So yung tire sealant na yun, yun yung magsasara ng butas ng tubeless tires mo. Yun yung advantage ng tubeless tires. Hindi mo kailangan magmadali o hindi mo kailangan bumaba sa motor mo kapag yung nabutasan ka, pwede mo pa yung itakbo, no? Hindi yan agad-agad sisingaw. So speaking of sisingaw, nabutasan, yan naman ang disadvantage ng tube tires o yung may interior. So kapag nabutasan yan, konting oras lang, konting minuto lang, sisingaw na yan, lalambot na yan. So hindi mo na yan pwedeng sakyan. So halimbawa, malayo yung vulcanizing shop, itutulak mo na yan, aakayin mo na yan. So kapag sinakyan mo pa yan ng flat na mayroong pako o kahit wala, sisirain yan yung interior mo. Kung nasira yan, bibili kang bago. O kaya naman, worst na mangyari is masira pati yung mags mo kapag yung merong nakatusok dyan tapos sinakyan mo pa rin, pinaandar mo pa rin. So, yun yung disadvantage ng tube tires o yung may interior na gulong. So, ang disadvantage naman ng tubeless tires is hindi 100% ngayon ng mga shops, ng mga vulcanizing shop ay kayang gawin o kayang tapalan ang nabutas na tubeless tires. Okay, kumbaga kung pupunta ka sa liblib na lugar, yung nag-iisang vulcanizing shop doon, so mangangamba ka pa. Hindi tulad kapag tube tires, kaya yung interior, automatic kaya yung gawin, no? Paplantsahin lang yan, tatapalan lang yan. So yun yung advantage and disadvantage ng dalawa. Kung ako naman ang tatanungin nyo, kung ano ba yung mas gusto ko or isasuggest ko sa inyo, para sa akin, ito na yung ginagamit ko ngayon, which is yung tubeless tires. Kasi kapag nasa long ride ka, lalong-lalo na kapag meron kang tire sealant, sadyang maghihilom yung nabutas mong gulong. Okay? Kung wala naman, meron tayong nabibiling DIY kit sa Facebook, sa Shopee, sa Lazada, na pwedeng tayo na lang magtapal nung nabutas na tubeless tires. Okay? So, madali lang naman yung gawin. So, one time, i-demo ko sa inyo at i-review ko sa inyo kung ano ba yung kit na sinasabi ko na pangtapal dun sa tubeless tires. Okay? So, medyo madali lang kasing gawin yon kung i-compare sa pagtapal dun sa tube tires o yung may interior na gulong. Kasi sa may interior na gulong, ang nabutas dun is yung tube, yung interior, yung goma pa sa loob. So, paano mo tatapalan yon? Ibig sabihin, papalambutin mo pa, tatanggalin mo pa yung mismong interior, di ba? Medyo babaklasin pa yan. So, again, ang sasuggest ko is mag-upgrade na kayo into tubeless tires and make sure na lagyan nyo yan ng sealant. Okay? At sana may natutunan kayo sa maikling video na to. At kung nagustuhan mo ang video natin ngayon, kindly hit that like button. Kung may tanong ka naman, suggestion, o kung gusto mo magpa-shoutout, i-comment mo na lang yan sa baba ng video na to. At kung bago ka lang sa ating channel, kindly hit that subscribe button for more videos. Again, this is JZ Vlogs, and see you sa next video. Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan eh! Atin yan! Atin yan eh! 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 Atin yan eh. Good afternoon, welcome to Hachibi Takoyaki. Ano pong bestseller nyo, sir? Sir, for our bestseller, we have Chisuneyaki and Tokushuneyaki po. Sa milk tea po kaya, anong bestseller? For milk tea po, bestseller is yung cream cheese Oreo and Okinawa cream cheese po.
takoyaki, saan nila to pwedeng puntahan? Located po kami sa Barangay Halang National Highway. Meron din tayong branch sa Milagrosa, Cabuyao, Paranaque, and Pasig po. Then sa mga gusto mag-order para mas madali, pwede tayong mag-order sa page natin at Chibi Takoyaki. And meron din po tayo sa Food Panda app. Jaran! Orders complete po, sir. Sige po.